So ayun, welcome back mga Kuyakoys here on Kuyakoys TV. So today's video, I'm gonna teach you on how to change your profile picture in YouTube and also on how to change your content. So watch this. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to... And also mga Kuyakoys, ito throwback rin natin yung mga nangyayari sa channel natin bago pa tayo na-stop sa pag-vlog nung nandun pa tayo sa Masbate. So may sugod na day. So and before we continue or before we start this content, I would like to shout out this following person. Shoutout usara di ay siya kabuok. So ayan, shout out Romelan Toledo. So stay tuned here on Kuyakoys TV. Thank you for your subscribe and support. So sa mga mag-subscribe pa and sa gusto mga magpa-shoutout, just put your name below. Then put also your location so that ma-inform ko ninyo og asa mo dapit karon. So kanang Cebuano ko kay di ako Cebu nya, Cebu. Kasabot mo ha. Ako kasabot sa kong gisulti dyan. Rabak ko diri. So stay tuned. Let's continue. Let's take it slow. First, hanapin natin si YouTube. And if you hit the bottom, I'm Click lang natin siya. with you. Let's take it slow. As you can see, in the upper right corner, mayroon tayong profile picture dyan. Click lang natin yan. You'll have a good Click din natin yung name natin dyan. Click also this one. And next, click the camera inside your profile picture and select photos from your file. Make sure mga Kuyakoys na naanam mo yung ready-made pictures para mag-click na lang. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're Just taking simply on click save and the wait for a ground second. sinking now. You're looking Ganun up lang siya kabisik mga Koys. we're gonna At syempre, since mag-change din tayo ng content, papalitan din natin ang description. Let's take it slow. Note that your description must be related to your content. So, ang buhay probinsya ay tatanggalin natin. Then, since mag-change tayo, live in Cebu. Yun. So, kahit anong content as long as here in Cebu. So, ayun yung magiging content natin dito. Stay tuned mga Kuyakoys dahil magto-throwback pa tayo. Mula sa ating first vlog na naka-portrait ang camera. Hello vlog! Welcome to my guys! At dito nga po sa una nating vlog ay naging content natin yung pagkuha ng kamuting itatanim. At nadamay pa nga po ang laman. Inagiyan sa baboy. Balik mo yan niya. Balik mo. Pangalawang vlog ng Alam niyo kadramahan. mga Koys, di naman talaga kasi ako sanay sa gawaing ganito. Ngayon ko lang ito nasubukan. Ay, may bato pala dun sa baba. Ito yung nangyari. Pangatlo, tinulungan natin si Lolo sa kanyang ginagawa. Umuulan na po ngayon. Naku po, inulan pa nga tayo. Babasa na yung screen natin. Yun. Pag sa Manila mga Koys, pag inulan tayo, kailangan nating sumilong. What? O kaya, kailangan ng payong. Ito mga Koys, sus, anahaw lang yung malakas mga Koys. Unang vlog na landscape, sa wakas, natuto na. Ito nga ang vlog natin tungkol dun sa kakaibang prutas. So ayan, eto mga Koys, tingnan nyo. So ito na nga, tingnan nyo.
Bilangin natin ilan yung bunga. Sana, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nabigil. Ewan ko, dami. Dami niya bunga mga guys. So ayun, yan yung pineapple na kakaiba. Hanggang sa cooking challenge. To be the best, die with no regrets, live with every breath, see my message start to spread and Grabe na yung damo dito sa dito yung dati naming bahay mga koys. So, dito ako lumaki, yun, sila ate, sila, lahat kami, yan. Tapos dito, napaka ano yan dyan, pakalawak yan yung namin, playground, yan dyan. Diyan kami naglaro ng ng bantay lata or tumbang preso kung tawagin. So, yan, tapos, habol-habulan, tapos, kakahabol mo, napagod ka, tapos sumuko ka na. Loved you better than I do, darling, I know. Luksong baka, yan, malawak kasi ito dati, tapos dito yung dito pala yung bahay. Luksong baka, luksong tinik, basta lahat na may lukso. So, ayun, yan. Nakakamiss naman balikan dito. Yan, tagu-taguan ng feelings. You remind me. Bis. Diyan o. Sa mga matataas at malalaking puno yan, kumakapit sila. Hindi kayo mga koys, maligo tayo dito. So ayun, may nakita daw siya. So, ayun mga koys, ito dadalhin na namin ito dun sa tinaniman nila Nulan. Asa pa, Kuyakoys, nandun po sila mama. Shop out. Ayan po mga sitaw namin. Ang lalaki na po nila. Tawag ito, ginger. Ginger. Luya. Ayan. Gagawin natin ito para... Pagkatapos ay kumain tayo ng nilagang mais. What's up mga koys, lutunan mais. Bagan, saan sa akin dito? Yung maliit lang yung sa akin para Ayun mga koys, ito na nga po tayo ngayon. So ayun, naghahanap tayo ng paglalagyan natin ng cellphone kasi mahirap mag-video ng mag-isa. Medyo tagilid kaya babawasan natin ng konti. Uy, konti lang. So, lalagay na natin ito. Siyempre, lalagyan natin ng dahon mga koys kasi kawawa naman yung cellphone natin, diba? Yan lang kasi wala tayong pambili ng camera holder. So, ayun mga koys. Lalagyan lang natin. Kaya maingay, pinutol natin yung saging. always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never Nakakapagod. Kapagod, no? Ay, ba't ko pala sinasabi sa'yo na nakakapagod, no? Eh, hindi mo naman ramdam yung nararamdaman ko. Loved you better than I do, darling, I know. So, ayun. Ito na yung luya. Tatanim natin. I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Ayun, akit muna tayo mga kuys. Yeah. Bawal mahulog kasi baka di tayo masal. You're the one that I love. I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one.
Working hella hard until I get you started. Rises like the sun, yeah. Fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot. Mga koys, tingnan nyo. Ito lang naman yung pag-aaralan natin mga koys para mabuo natin tong lahat-lahat ng to. Pinasok din natin ang mundo ng Mobile Legends Bang Bang. Oh! Wala, may bato. Wala. Tangina, magaling to ah. Ang galing yung batang to, men. Nakaka-proud. Bola lang yan. Patukin na natin habang maipan. Kasi taas. Nasa, ayun, may sasakyan. Sarap dito ng hangin mga koys. Yan. So yun o. Dito na tayo sa tuktok. So doon kami galing. Sa may ano, papunta pa doon. Ito yung signalan dito sa Panisihan. So ayan, tingnan nyo yung view. Ayun, tulog si Ate Jumilin. So mag-ML na lang ako kasi wala akong At napatunayan nga natin dito na bawal pagsabayin si GF at si ML. So ayun mga koys, hindi pala tulog si Jumi. Hindi pala tulog yung pom ko. So ayun, gising siya mga koys. Kaya ang mangyayari ngayon is after naka-play na tayo kasi kala natin tulog siya. Yari tayo ngayon mga koys. So AFP na naman. Oh, it's Gigi! Talo na yan mga koys mamaya. So ayun, what's up mga Kuyakoys, Gigi tayo dun sa gameplay natin. Natatawa ko dun sa ano. So ayan, gising na kasi siya. So ayan, di tayo nag-focus dun sa game. Sa mga naglalaro, tapos andyan yung nagchat yung jowa nyo. Siyempre, huwag kayong papa-apekto. Dapat gawin nyo. Chat nyo pa rin yung jowa. Chat nyo pa rin yung jowa nyo. So ayan, papapipiliin kayo ng jowa nyo na ano, ML o ako. Siyempre, piliin yung ML. Yan, astig yan mga koys. Piliin yung ML. Yung manatiling loyal sa kanya. Ay. Yung kunwaring tumulong ka, pero ang pinaka main goal mo ay ang makakain ng buko. No. Iipunin namin yan. Buko. Mission success. Content number 20. Ligo Challenge Part 1. And last but not the least, Ligo Challenge Part 2. You're looking all concerned, like we're gonna drown, but we both know how At to sa last swim. video na to, nagkaroon lang naman tayo ng 2.4k na views. That's all for today's video mga Kuyakoys. Just put your reaction down below here on the comment section. And don't forget also to click that attendance like button. And thank you for watching.